Magandang morning, good morning oras Eastern Samara. At ayun na ngayong ginagawang loading and unloading ng mga bote or galing ng Panalogon. Mahaba na yun. 10 na yung posting na itayo at saka isa na lang yung ilalagay dyan. Din may hagdanan na yan at saka flooring na lang. Wala pang mga bote ngayon dito sa Pantalan at saka wala pa tayong mga kakanin doon. Tara, pasyal muna tayo. At dito ayan naman yung kapihan ni Baing. Si Baing ay ayun pala, ayun. At saka ayan naman yung kumpare ko na pala. Ayan, sige, tuloy muna, pasyal muna tayo. Ayan, ito bagong gawa yung kalsada na to. At ito naman ngayon ang garbage truck ng Bayan ng Oras. Tuwing umaga, ayan, kumukuha yan sila ng mga basura. At dito, bagong gawa din tong kalsada na yan. Kunting linis na lang. Tsaka yun, mayroon pang doon sa may pinting. Bagong gawa, walang sira, brand new. Dito ang dami. Bukas na yung mga yuki o okay-okayan. At ayan naman nasa harapan natin yung chucho. Aso, pinapasyal, hindi lakad kundi sakay ng sidecar. At marami ng tao dito sa palengke. Aga, no? At dito sa unahan, ayan, may makakasalubong pala tayong bus. Ayan, kukuha na yun ng mga pasahero papuntang Katbalugan. Ang liner. Ito naman yung mga van na biyaheng Tacloban ng Gatsco. Ang ganda talaga ng Pari Bridge. So yung mga nagja-jogging, mga nagwo-walking, doon dumadaan pag umaga. Maaga pa, kaya wala pang tao sa kalsada. Diretso muna tayo ng tulay para makita natin yung mga nagja-jogging dito pag umaga o nag-exercise. Ayan, ang ganda naman talaga tingnan ng ng harap-harapan pag umaga, saka high tide pa ngayon. At mukhang maganda yung magiging sikat na naman ng araw ngayon. Araw ng Huwebes. At saka tatambay muna tayo dito saglit para tingnan yung itsura ng ilog o ng Oras River. Ayan. Umaangat pa lang yung doon, yung ulap.
Dahil yung ulap dahil nasa baba yan. Kaya pag sumikat yung araw, umaangat na yan. At ayun, sumisilip na ang haring araw. Ayan. At dito, ayan naman yung Gold Trans of Biyaheng Manila yan. Ayan, umangat ng haring araw. At saka yung bundok sa taas ng Bayan ng Oras, ayun puro hamog or fog.